ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa iyong programa. Kanyang pong Friday. Pizza size sa bulan po kan Mayo 2022. Tulong tumbling na sana. Election day na. Kaya kulo na ang nagpaparaharalat sa tarangkahan. Sa Induga ka pa sa po si Mardela dahil iba sa na pero tiyan. Halipot na pang iribanan ta mga 10 minutes lang kita ngunyan pong pag-aaga. Sa Friday, papasok po pag 11 o'clock ang usapang consumer at negosyo ng Department of Trade and Industry. Technical side, kasabay niya to si Ronald Baldo. Production Assistant Center, niya po dyan si Angel Mustaza, sina Tricia at saka si Richard sa DCGB Social Media Department. At sinduman sa newsroom kasabay ta sina Jen at saka si Nika. Sa luwa sa Mega Force Patrol, sa galagos mong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa Banuanas na magpakawan ng mga turog sa pansitan. So, patapos na po ang kampanya. No? Sa aga na lang, mga tuga ang kampanya para po sa paglatag kan mga plataforma, magpamidbid, asin iba pa. Tangani po na mamidbidan kan mga butante, nagkampanya. Okay. So, pero, mga tugang, may hangganan. Hanggang sa aga na sana, mga tugang ang kampanya. Pizza 7. Ang pizza 8, tranquilo na. Dahil nang malibot mga tugang nin mga itong sound tracking. Dahil nang maharong-harong. Dahil nang ma-house to house. Bawal nang maglibot ang mga kandidato hanggang po yan sa aldaw kan eleksyon sa Lunes. So, maliwanag yan. Ha? So, aram ko nakapirili naman ka mo, mga tugang. So, pasadaan ta daw, ano ang dapat niya itong gibuhon mga tugang sa pagboto? Ha? Ano ang mga dapat niya itong tandaan? Paano ba ang sistema? Ang aram ko na, sa mga eskwelahan, saro ang entrance, saro ang exit. Yan. Apwera na lang kung ano eskwelahan, saro sa ang gate. Pero kung may duwang gate, para maiwasan ang surusuan, iyo po yan ang maging sistema. Okay? So, aramon ta, mga tugang, ini po na mga patakaran kang Commission on Elections kung paano ba magboto sa maabot pong Pizza 9, aldaw po nin Lunes. Anong oras mapuon? Asin anong oras matapos? Okay? May bitar tayo dyan? Please go. Walang sound? Pagboto, 6 a.m. to 7 p.m. Ulitin natin. Sumailalim sa temperature check. Ulitin natin. Di na simulan eh. Yan. Walang sound eh. Okay. Hindi po so ginibumiduman sa social media department, mga tugang na paagi kung paano po magboto para magiyahan ka mo. Okay? So mga nagandaway sa Facebook, tingnan din nun niya at saka sa YouTube para po magiyahan ka mo. Okay? Ready na? Sige, file.
Tamang paraan ng pagboto sa New Normal 2022 National and Local Elections. Oras ng pagboto, 6 a.m. to 7 p.m. Sumailalim sa temperature check bago pumasok sa voting center. Magtungo sa Voter Assistance Desk or VAD para alamin ang inyong precinct at sequence numbers at itinalagang clustered precinct. Pumunta sa inyong clustered precinct, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Kunin ang balota, ballot secrecy folder at marking pen mula sa Electoral Board at bumoto sa voting area. Itiman ang loob ng bilog sa tabi ng pangalan ng kandidatong nais mong iboto. Huwag bumoto ng labi sa nakatalagang bilang ng bawat posisyon. Ipasok ang balota sa vote counting machine or VCM nang hindi hinahawakan ang VCM. Suriin ang resibo at ihulog ito sa nakatalagang lalagyan at magpalagay ng indelible ink. Vote Safe Pilipinas! Yan. Yan po mga tugang ha. Simple na yan. No? Kaya pag dumanin do sa presinto, dapat aram na nindo mga tugang kung saing ka mo mabutok. Yeah. Ano ang voting center nindo? Pag sinabing voting center, iyo po yan mga tugang sa eskwelahan. Okay? Pag sinabing voting place, iyo po yan sa presinto na dapat ka mong magboto kung saan ka mo nakalista. Now, may mga pinadarhan mga tugang ang Commission on Elections kaya ito na Voters Information Sheet o VIS. Na duman nakabugtakan sa indong pangaran ang voting center, halimbawa Santo Domingo Central School, voting place o itong presinto, kung anong presinto ka nakalista, plus yan duman nakalista so sequence number. Dito ang tandaan nindo, pag dumanin do mga tugang sa election board, para maberipikaran sa indong pangaran, tabaho, sabi ng pangaran, ako ngaya si Ronald Baldo, presinto kong sain, pagkatapos, ano yan, so yung sequence number, yan, para mahanap tulos, and then tawag ko mo ng balota. Now, pag boto, mga tugang, ano yan, igwayanin itong folder, siguro nindo ng kamot nindo bako maati. Dahil na magkaong kiibos. Baka mapulutan ang balota, Ronald, baka dahil ng basahon. Ingatan man nindo ang pagkapot kay itong sa indong, itong marking pen, mga tugang, nagagamiton sa pag-shade kan itong mga balota, sa konsunadong mga boto, abubutuhan, siguro din dong dayan makaduot, makasurat sa balota. Baka dahil yan basahon mga tugang kang VCM o vote counting machine sayang. So yan pasiguro kita. Dahil pagtupion. Kaya nga ni guayan ng nitong folder nga ning malining. Tapos din may makahiling. Okay. So, pag boto, dapat yung bilog, talagang paano ito? Pero din pag doon tabaka bumalda. Dahil paggamiton sa daradaran ng bullpen, tabaka din ang basahon. So tinawkan COMELEC, Election Board, iyo po ito ang sendong pangmarka. Yung ballpen nindo, pang pirma lang yan duman sa voters registration. Hindi magsurusurublihan. Iyo, yan. Sa voters list. Iyo. Okay, din. Iyo yan pagkaboto, kamo mismo ang masungal ka yan mga tugang duman sa vote counting machine. Then indong kakaputan, papauldo sa nakidiit hanggang sa duman sa bunganga kan vote counting machine tapos kakuhaon iyang kan vote counting machine. Babasahon niyan tapos may maluwas na resibo. Okay. Duman sa resibo, hilingon po nindo kung tama sa mga binoto nindo. Kung sala, dahil nung ibaman nga sa binoto ko, Baldo nga binoto ko nga Ronald Baldo, naglas nga Mardila, iparecord nindo tabi mga tugang sa election board. Iyo. Okay? So, ang resibo, dahil man nindo ang pwedeng darahon sa luwas kang presinto, kundi
tutupiunin do ito, ibubugtak duman sa laagan na parte, mga tugang na sa BCM. May laganan ng kaitong pungan yan, mga resibo. Ito for verification lang dito. Then ito pwedeng darahon. Ang sarupa, bawal mga tugang mag-selfie. Baka kamo makasuhan, makulong kamong 6 na taon, election offense yan, baka dahil na kamo makaboto, hindi na kamo pwedeng butuhan pa sa mga maabot na aldaw. Dahil man po pagbabawal ang pagdara ng cellphone, pero sa oras na nagboboto na kamo, dahil hindi yan pwedeng iluwas. Dahil pwedeng picturean ang balota, dahil pwedeng picturean ang resibo, dahil pwedeng magpicture sa laog. Iyo yan, mga tugang katugon-tugon ita. Nga ni po na baka excitedong kamo ta, this is nga the first time na nakabuto kitang araw kayo ni masilpido nga kita. Mga magurang, parang dumuntabi ang mga abatit. Yung mga aki tatibad madiskwido. Di ba? So mga SK, yung 18 years old above, mga tugang, maboto sinda. So 18 years old below, dahil pa man sinda kasabay dyan. So 18 years old above, regular voter na sinda, maski SK pa na sinda, pero maboto na sinda mga tugang. Kaya may dagdag ng almost mga 7 million na mga bagong botante. Okay, so duman po sa mga kababayan tandaan po, magpasiguro magiraray, mag-face mask, tapos day magsayuman na day pagkuanggi temperature, tangani po na day kamo, o kaya day kamo sayumaan na palaugon mga tugang dyan sa presinto. So, maliwanag itong pahayag ang COMELEC kasing kang Namprel, na sa mga persona na magsayuman na magpakaning temperatura, mga tugang, baka day kamo pala ugon duman sa voting center. Tayo po yan ang primerong rangkada. Duman pa na sa voting center, igwana po dumanin masukol kasi ng temperatura. Kung kamo may kalintura, i-isolate muna kamo. Pero day manangahulugan na, day kamo maboto. Halimbawa, may kalintura, alangkaw. Papalisong kising minutos, sukulong giraray kamo. Kung talagang day nagbaba yan, mga tugang, i-isolate ka mo, pero din ang hulugan dahil kung makaboto dahil pwede po kamong magboto. Pero sa mga pasyente ng igwa po halimbawa nasa hospital, nasa isolation facility, bawal na po yung lumabas. Okay? So yan po tabi, simple siya na yan. Mga tugang tayo, inabutan kita ng oras. Thank you po and God bless. Good luck sa ating lahat. God save and bless the Philippines. Mardila dahing iba, thank you. I'll be back mamaya po ang alas 12 hanggang alas 12:30 with Attorney Tin Lunggabela sa Baretang alas 12. Thank you, bye-bye. Paunawa para sa lahat ng